it to avoid. You should be use your hands, you know, should your hands to flash that one, but you don't need to. Just use your feet like this. Yeah, ganahan ka. Just like that. Sexy, no? So, hinlo naman siya, guys. So, ganun lang. So, that's it. Yun lang yung masishare ko, guys. So, tas, huwag kayong umupo sa ano, sa, kita mo malinis, pero hindi malinis yan. Kailangan huwag kang umupo. Yun. Para ano, safe ka. May paper naman. Pero wala dito eh. Walang toilet set. Minsan yung mga, ano, may toilet set dyan. Dito wala. So, maganda din dyan yan. May, pwede ka naman maghugas ng kamay. Ganon, ganon. Yeah. Pero, yan. 3 yung bathroom, no? Share ka lang din. Ayan, pwede din mag-selfie, guys. Pwede mag-selfie. Ayan, kasi dito kaya. Approve. Yan. Ano ng oras? Malit na ako. Meron lang. Meron di ano. Anong tawag yan? Sanitizer. Ilang faucet. Hinlo, no? Sanitizer. Basurahan. Labas na tayo eh. Dabiat. Restroom.